Hello mga pasayan yan. Sa rin yung half Filipino, half Filipina. Hindi nga ang kalagnaw. Naimbentaran da yung iyaan nga mo judge sa Macho Gay. So nakita karon diri sa backstage para hinabion ang mga kandidata. And this is sponsored by St. Peter. Ato na yung gisaulog ang kapistahan sa Sitio Tuburan. So dagang salamat sa mga organizers o sa mga officers sa pag-imbitar nako. Samtang nag-anda mga itong mga kandidata mga pasayan niya. Nagtagay sa day ni sila oy para pangdungag confidence on niya. O diba? Shout out sa day kang Best President Carlo Chu og siyang mga baby girls kay ila jong gipagapahan ang atong mga kandidata para sa Macho Gay. So ubay-ubay ng mga tao ang nanggawas para mutan-aw sa kalingawan ron, no? Oh, mana niya itong mga kandidata, ready na sila para sa ilang performance on niya, no? Kay murag nisaka na ang espiritu sa GSM o sa Red Horse. O samtang nagpaabot sila sa ilang contest, o nagpicture-pictures na sila diri sa luyo sa stage. O, diba? O, mana niya akong mga kauban sa judging panel, auntie versus baby girls. O, expire na niya inyong beauty. O, mana niya itong host si Miss President Carlo Chowa, ang Drunken Master na Sitio Tuburan. Good evening, everyone. My name is Brenner Enoch. Just call me Unana. Okay, bye. Bye. Can't it now? Ako pag-ibaman. And I thank you. Ayong gabi yung tanan. Abang alam guys, si Gi-imbitar. Kasi yung po. Okay na ba ang tanong? Okay ra. Ang dili, mundag ta. Saan ka ba? Ayaw to bang namo dito nila. Okay, fine. Saan ka ba? Bakit? Buti nalaman mo. So muna ang talent portion. Go, nanay. Ikid mo yan. Go, baby boy Jomong. Sige, laban to na mong ting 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 dira, no? Ting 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 intang ting tung tung tung. May tama-crush ko na po itong char. Nag-rumble na sa stage ang atong mga kandidata. Kitabangan ang atong Mr. Ponta Prinsesa. Sige, pag-showdown dyan po dira. Lami kay GSM, no? Kung mangutana mo kung giunsa nina mo pag-judge, among gibasihan kung kinsa itong makahatag na mo pure entertainment. So, dili ni siya pagwapukain, no? Sa palakasan ni personality. Pero gwapo jud si Mr. Ponta Prinsesa, mga pasayan yan. Uy, Noy Rodney, pakyawon ko na inyong kinapusan. Magpasalamat sa data sa atong mga sponsors, mga pasayan yan. PLDT, Catching Life, Septic Tank, Kabatai, o Trust Quality Condom with new flavor, Chili Mansi. Gutom yung tao ng mga baby girls. Ikaw ang tag-pizza gikan sa Albertos. Mas gikapoy pa rin si candidate number 1. Dugay kuno kay announcement sa kinsa rin nakadaog. Shout out din niya baka sa all imong bana o nakwangan sa GSM. Manis lang mananaog sa Macho Gay sa Sitio Tuburan. So congratulations ninyong tulon, no? And mauro to siya. Sige, bye!